Hey everyone, my name is Michael Rodriguez and I am a singer-songwriter. Yes, nasa screen ninyo ang aking page sa Facebook at MROfficial1108. Ang mga social media accounts ko rin ay nasa MROfficial1108. You can search it. And it's been a while since nakagawa ko ng tutorial sa YouTube ko. Maraming nagtatanong sa akin kung paano ako nag-upload ng mas mahabang video sa Myday or sa Facebook stories. And today gusto kong ituro sa lahat sa inyo kung paano ko ginagawa ito. So yes, kung meron ka mga tutorials and questions na gustong malaman, PM nyo lang ako sa aking mga social media accounts or mag-comment kayo sa video na ito kung meron kami mga tutorials na gustong malaman, and kung alam ko siya, i-share ko siya sa inyo. So, paano nga ba ako nag-upload ng mahabang video sa aking Myday at sa aking stories? So, simple lang. Ang kadalasan kasi ginagawa ng karamihan pag nag-upload sila ng stories nila ay punta muna tayo sa home. Ayan, makikita nyo sa newsfeed ninyo nakalagay create story, di ba? So, pag click nyo yung create story, ayan, so lalabas yung mga videos ninyo or pictures na gustong i-upload. Meron akong video dito, itong 1 minute and 43 seconds na mga video ng mga dogs ko. And pag click natin yan, ayan, tanggalin muna natin ang sound para hindi makadistract. So ayan, so pag click natin siya at pumunta tayo sa trim, makikita natin na ayan, halos ano lang siya, 20 to 26 seconds lang yung pwede nating ma-upload. So kung i-upload natin ito, mga 1, 2, 3 and 1/4 na part pa ng ng story yung ma-upload natin. So 3 video pa yung kailangan, puputulin pa natin siya para lang ma-upload natin ng isang buo. By the way, yung video ay yung mga dogs namin na nag-aaway. Binidyohan ko sila. In-hit kasi yung mga dog namin and kinulong ko yung mga babae. Nasa cage yung mga babae. So yun. So kapag nag-upload tayo sa pamamagitan nun, 3 video pa, ito rin pa natin siya. Siyempre hindi yun para ma-upload natin ng buo. So cancel muna natin. Discard story. Meron pang isang way kung paano mag-upload ng Myday o story sa Facebook. At yan ay sa pamamagitan ng Messenger. Yan, punta muna tayo sa Messenger. Sa baba, nakalagay chats, people, and stories. So, click natin yung stories at add to story nakalagay. Ayan. Ito, nasa taas. So, pag click natin yung add to story, same, lalabas yung mga galleries ninyo, yung mga videos and pictures na gusto nyo i-upload. So, ito ulit, 1 minute and 43 seconds. Pag click natin yan, lalabas sa screen itong nakalagay, video is too long. Please select a smaller clip from this video. So, same siguro mga 4 siguro to or 3 trim din yung kailangan nyo i-upload. Hindi natin magagawa yung pag-upload ng mahaba kung dun sa way na yon natin siya gagawin. So, i-cancel natin ulit. So, same sa chat, sa people at saka sa stories. So, click natin yung stories ulit. Click natin yung stories. Tapos, add to story. Ito sa taas. Click natin yung add to story. Huwag nyo i-click yung mga videos dyan sa gallery na yan. Okay? Ang i-click natin is itong camera. Ayan. Click natin yung camera. And ayan. Tapos, i-click natin yung nasa baba na sa babang side. At pag-click natin yan, ayan, lalabas yung mga videos natin at pictures na pwede nating upload sa ating Myday and stories. Nandiyan yung video ko na may 1 minute and 43 seconds. So, i-click natin siya. So, yun. Walang lumabas na kung ano pa man, di ba? So, pag tinrim natin siya, ayan, ma-upload natin siya 1 minute and 43 seconds. Alam ko pwede pa siya ng mas mahaba dyan eh. Na-upload na natin siya. Kung pwede rin natin siya lagyan ng mga smileys and clip arts and GIF. Pwede rin tayo mag-type ng text. Like, lagay natin fur babies. Ayan.
kailangan lang natin i-note na dapat yung text natin hindi siya nasa labas ng video, kasi kapag na-upload siya, hindi siya makikita. So yung video lang talaga makikita. So kapag naglagay kayo ng text, kailangan nandito siya sa loob ng video na ito. So pwede natin siya lagyan ng effects yung text. Ayan, para mas lalo makita. Ayan. And kapag tapos na siya, click nyo lang yung add to story. Add to story. And makikita nyo sa kabilang side na ayan, umiikot-ikot na siya. Ibig sabihin naglo-load na siya. And syempre, kailangan natin mag-antay ng mas matagal kasi mas mahaba yung videos na in-upload natin. So, kailangan natin ng patience, guys. Pero, sure yan, talagang ma-upload nyo ng mas mahaba yung video ninyo. So, yan yung ginagawa ko kung paano ako nag-upload ng mas mahabang video sa aking Myday and Stories. So, by the way, ina-invite ko kayo na pakinggan ang aking mga songs sa Spotify. Check nyo lang yung Michael Rodriguez. And makikita nyo yung iba't ibang mga songs ko. Pwede nyo pagpilian. At kung nagustuhan ninyo, please paki-add sa inyong mga playlist, listening playlist. And pwede nyo siyang gamitin sa TikTok, sa Myday, sa music, sa Myday, sa Stories. Anything, you can use it. And dyan nagtatapos ang tutorial na ito. And if hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa YouTube account ko, please subscribe para mas marami pa mga videos na makita ninyo sa future. I encourage you also, guys, to like this video kung nagustuhan ninyo, and don't forget to share it sa inyong mga friends para pareho nating alam itong secret, hindi man secret pero tricks, hindi ko alam kung anong tawag, pero para lahat tayo alam natin kung paano mag-upload ng mga videos na mahaba. Alam niyo mga videos na yan, yung iba mga mga memories and treasures sa atin. So ayaw natin na putol-putol yung viewing experience ng mga tao sa Facebook, di ba? So, ayan. Maraming salamat, guys. That's it for today. And God bless you. Yeah, I'm out.